mabuti bang sumabit ka kasama? Gusto mong makita ang secured na CR nila, pasok ka! Halika dito, pasok! Eto na nga, nakikita mo naman ang lakan ng CR dito. Hindi siya naglala. Paano ito maglala? Paano? Sabihin nyo! Good day everyone! This is me, Daryl Andayo. You can call me Dar, it's D-H-A-R, and you are watching The Reality! And for today's vlog, nandito na naman tayo sa isang beach around Pangasinan. Saan na nga ba ito? Bulinaw! Bulinaw with Kimberly Fernandez! Ano mukha mo? Ang sama naman namin, di ba? Pa-intro lang ako eh. Pa-intro ba ka mo? Please, intro lang ako, di ba? Ang OA girl, sobra! Okay, this is the first time nalalabas kami ng bansa. Bansa! Sabi! Lalabas kami ng bahay na kaming dalawa lang, okay? Halatang nakiano lang tayo eh. Halatang nakisabit lang tayo sa prenup. Actually, may nagpiprenup kasi doon. Ayan o. Ayan, nagpiprenup si na Jolson Fernandez and Unique May Bandong para sa kanilang debut. Charot. Debut? Sabay pala sila magdidibut. Yes, hindi. Para sa kanilang wedding. This January 2021. Pero hindi pa nila pinapasabi. Pero kayo lang yung pinagsabihan ko guys. Secret lang natin, okay? Secret lang natin, pero bunyag. Bunyag! So ayun, dahil nga sweet-sweetan sila doon, eh kami, ito kasi yung boyfriend, ito kasi yung boyfriend niya wala dito. And then ako naman, ito, nag-aantay. Charot. Nag-aantay ng alin. Uy, hi! Charot. Okay, so ito, andito lang kami sa isang isla dito sa Siargao. Huwag ka mapiling sa Bulinaw, Pangasinan. Ay, akala ko kasi Siargao. Kasi Siargao, Bulinaw. Ang layo ba? Pero in fairness, kahit saang beach ka pumunta, nakaka-relax, nakaka-unwind. That's why, nandito kami ngayon kasi... Pero totoo nga, no? Because atong shoot na to kasi October 2 na to. And then nung last September, wala talaga tayong pinuntahan. Sa bahay lang talaga tayo, no? Na-quarantine tayo sa bahay. Yes, na-quarantine talaga tayo ng 1 month. So walang labas, walang ganito. And ito, na-miss namin yung ganito, yung hangin, yung nararamdaman mo yung sariwang hangin, no? And then yung naririnig mo talaga yung pangmalakasang hampas ng alon. Totoo din. And ito, ini-enjoy lang namin kahit sabit kaming dalawa sa prenup na to. Ayan, kakatapos lang namin mag-picture-picture doon. Okay lang yan. So yun, katapos lang na mag-prenup nga nung dalawa. So ito na, nag-me time. Ah yes, break pala, break. Tapos naka-break po kami talaga. Ginawa talaga kaming tauhan. Tauhan, alalay, ganon. Pero okay lang, dahil malaman natin yung dalawa, right? Ayan na sila, ayan o, feeling sila o. Kala nyo naman, kala nyo, saya-saya nyo. Walang forever! Anong gagawin mo dun sa drone? Sasabit, gusto ko lang kasi matry lumipad. Bakla hindi ko alam kung bakit naging kaibigan din kita. Hindi ka makakasabit dyan sa drone. Alam mo ba kung bakit tinawag na drone? Bakit? Kasi mukha siyang drone. Basta sasabit na. Mas mabuti bang sumabit ka kaysa maging yung sa joke ko, no? Bastos ka. Hindi ko alam talaga kung bakit naging kaibigan kita at naging pinsan din kita. Dala lang to talaga ng bitterness namin dun sa dalawa talaga, guys. Ma'am, sir! Yuhu! So ayun guys, panoorin natin yung drone ng dalawa. Lakad na ba? Tatakbo. Takbo kayo, takbo! Ma'am, takbo! Takbo! And huli, tapos ikot. Kapal ng mga mukha, kala nyo naman. Walang forever! Walang forever! Kapal ang mukha! Paano? Walang forever! Hello! Welcome to my vlog! Oh, vlog na din daw siya. Joke lang. Wala akong time. Ang dami niyang time. Ay, hindi.
Okay, we're waiting our buko juice and calamansi juice. Oh my gosh. So hi, ngayon ay nandito po kami para mag-relax, mag-unwind at magpaganda. Feeling Saya naman. Nakakamiss yung ganito, no? Yung narinig mo yung alon, yung hampas ng alon, yung nararamdaman mo yung simoy ng hangin. Sobrang fresh sarap. na fresh, diba? Ito talaga ang life. This is life, bitch! This is life, bitch! Ang sarap ng feeling talaga pag nasa ganitong lugar ka. Makakalimutan mo yung problema mo eh, kahit na ilang minuto lang, ilang oras ka na nandito. Yeah. Ang sarap. Sana all masarap ko. Wala kang masabi. Sana all masarap. Sa ikaw. Nadulas kasi ako. Balik pa sa ano kasi sa buhay na talaba. Paano niyo malalaman? Ang so cute naman ng mga ashe dito. Para tayong nasa ano no, Siargao. Ayun, gusto rin. Ingat. Ah, so cute. Hi. Ito ang cute. Hello. So cute. May nagbebenta po ng buko here. Nasaan pala tayo? Mag-hi ka naman sa vlog ko. Hi sa vlog. Ah, nagbebenta sila ng buko, guys. Uy, 30 pesos daw ang buko. Uy, ano na yun? So ngayon, nakahanap kami ng magbebenta ng buko. So bibili kami ngayon ng buko from the coconut tree, of course. Buko nga, di ba? Di sa coconut tree. Magtaka kung yung buko eh sa okra mo kuha. Ayan, so antayin natin si Manong. Yeah, antayin natin si Manong na nandun. Kasi siya daw ang kakalab. Kakalab! Siya daw ang aakyat dun to sa punong ito para makakuha ng buko. Let's go! So exciting. Ayo, para sa coconut, buko. Ay, wala pala ako ng Wala ka nun, girl. Sorry, kaya ko kasi, syempre, minsan lang tayo. Mamaya, pag nakuha ko na yung buko, magkakaroon na ako ng buko. Oh, Jiva! Oh, diba? Mamaya. Baliw ka talaga, girl. Feeling ko talaga iba yung tama ng walang tulog, girl eh. Wala pa akong tulog neto. So ganyan sila kung paano magkalawit ng buko. Magsungkit pala. Magkalawit. Ayun na. Oh my gosh! Ay, ako eh. Ang galing nila. Ayan, amis. Amis na naman siya sa pagkuha ng buko. Ano? Sisimulan mo yan, no? Ako magsisimula. So yun, May guys. pa-emote pa kasi. Kaloka. Siyempre nag-iisip pa ng sasabihin. Ay, sorry. Sige, cut mo na. Excited. Sige na, ganyan nga. Delete mo yun, delete. Sige na. So eto na, guys. Paka-plastic. Paka-plastic talaga. Kasi kanina may pa-emote. Basta yan na, may buko na kami. Ayan o, ang lalaki o. Oo, diba? Mainggit kayo. Ayan na. Mainggit talaga. Maingit kayo sa buko. Yan, yung mga buko na. Tingnan mo sis, may buko. Wow! Kala nyo ayun. Kaya kami bumili kasi wala lang, trip lang namin bumili. Magmumukbang kami. Magmumukbang lang kami. Inom kami ng buko Oo, doon. papaingitin lang namin kayo. Ang taas ng energy mo, no? Hindi ko alam, siguro epekto ng walang tulog. Sobrang taas ng energy niya, guys. Nakakainis. Hindi ko siya mahabol. Kaya na lang namin na, kasi bumili kami ng 8. Tapos waiting na lang kami sa 4 na rin. Kumain ko kayo dalawa. Sige. Kuya! Ay, kuya mo ko! Kuya mo ko! May dala kasi si kuya. Tapos sabi niya, unahin daw niya kami. May dalang ita. Ito kasi tinira ko kasi matamis talaga ang sabaw. Sana all matamis.
Ito na ang ating buko. Parang ito yung sayo. Ganyan kasi mas malaki yan. Oh, okay. So, magmumukbang na po tayo. Hindi, inom lang kami sa harapan niyo para mainggit kayo. Ang sarap. Picturean natin. Bet. Picturean muna namin ah. May paalam sa vlog. Vlog. Talaga sa batang to. Time slap mo. Time slap. Ano? Time slap. Time lapse tanga? Anong time lapse? Time Wala lapse. lang yung S. Oh, the is time lapse. Ganon, bobo. Maraming oras eh. Kaya simbihan. Ganon, dapat is time lapse, hindi time lapse. Bobo talaga to. Maraming sumikat dyan. Sige, ayaw mo tumigil.